And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Itinanggi ng ex ko ang anak niya sa akin. Ang sakit. Itago niyo ako sa pangalang Mary. 33 years old. Isang single mother. Gusto ko lang i-share itong story ako kahit ilang years na ang nakalipas. Dahil hanggang ngayon pakiramdam ko, dala-dala ko pa rin yung bigat ng nararamdaman ko. Dahil sa nangyari sa akin dati, naapektuhan ang pananaw ko sa buhay. Lumaki ako sa pamilya na conservative. Bawal mag-boyfriend hanggang nag-aaral pa. At bawal masyadong mabarkada. In short, hindi ko na-enjoy ang pagiging dalaga ko dahil puro pag-aaral ang ginawa ko. Takot ako na hindi makatapos at ayokong ma-disappoint ang parents ko. Kaya ginawa ko ang lahat para makagraduate at never ko yung pinagsisisihan. At nagpapasalamat ako na ganun ako pinalaki ng parents ko. Nung makagraduate ako at nakapagtrabaho, doon ko naranasang maging malaya. Pakiramdam ko, binigyan na ako ng basbas ng mga magulang ko na gawin ko kung anong gusto ko. Kasi nakapagtapos na ako at nasa tamang edad na. Nagka-boyfriend na rin ako pero mga saglit lang. Kasi para bang naging sabik lang ako na magkaroon ng relasyon. Masabi lang na nagka-boyfriend ako. Maranasan yung feeling na merong boyfriend. Hanggang sa nakilala ko si JB. Si JB, siya yung unang boyfriend ko na naging seryoso. Pinakilala siya sa akin ng ka-work ko na friend niya rin. Naging magkaibigan kami hanggang sa naging mag-textmate, hanggang sa nag-date na kami. Sinusundo niya ako sa trabaho, hanggang sa naging kami na nga. Masaya yung naging relasyon namin. Hindi ko nga lang siya maipakilala sa parents ko kasi pakiramdam ko hindi pa ako handa. At takot ako na maipakilala siya dahil nga may pagka-conservative ang parents ko. Dumating din kami sa relasyon namin na kahit ang sarili ko ay binigay ko na sa kanya. Hindi naman ako nagsisisi dahil mahal na mahal ko siya. At dahil doon, nangarap ako na siya na ang makakatuluyan ko. Dumating ako sa point na nagiging demanding na ako sa kanya. Pakiramdam ko kasi nakukulangan na siya ng oras sa akin. Gustong-gusto ko na siyang ipakilala sa parents ko habang tumatagal. Pero siya na yung may ayaw. Marami na siyang dahilan at lagi niyang sinasabing maghintay ka lang. Kumukuha lang ako ng lakas ng loob. Naghihintay naman ako pero nakakapagod palang umasa. Nagiging madalas na kaming mag-away. At pag okay naman kami, pakiramdam ko, katawan lang ang habol niya sa akin. Gustong-gusto ko na siyang bitawan pero hindi ko magawa. Dahil masyado akong umaasa sa pangarap ko na siya ang makakatuluyan ko. Nagkaroon din ako ng thinking na baka wala nang lalaking magmamahal sa akin. Baka wala nang lalaking tumanggap sa akin. Kasi nagalaw na ako. Alam kong mali ang paniniwala ko pero yun talaga yung kinatatakutan ko. Sa halos madalas kaming mag-away at lagi na lang ako umiyak sa kanya. Humingi ako ng senyales kay Lord kung dapat ko na ba siyang i-let go. Hanggang sa dumating nga yung sign na hinihintay ko. Pero sa napakasakit na paraan. Namatay ang papa ko nang hindi ko man lang siya naipapakilala. Na kahit naka-confine sa ospital ang papa ko, pinipilit ko siyang pumunta pero hindi naman niya nagawa. Hanggang sa nailibing na yung papa ko at kinausap ako ng kapatid ko. Nagulat na lang ako nang sabihin ng kuya ko na alam ni papa na may boyfriend ka. At sabi niya, hindi niya gusto yung boyfriend mo kaya hiwalayan mo na. Nagulat ako. At hindi ko alam kung anong mararamdaman ko that time.
Nagsisisi ako at nakokonsensya kasi mahal na mahal ko ang papa ko. At ako ang paboritong anak niya. Pakiramdam ko dumating na ako sa sukdulan ng relasyon namin. At yun na nga, yung hinihingi kong sign. So nakipag-break ako. Nung una parang wala lang sa kanya. Alam niya kasi na ganun lang ako at susuyuin ko siya uli. Pero nung time na yun, buo ang loob ko. At pinanindigan ko. Katakot-takot na luha ang inubos ko sa desisyon ko. May mga nag-a-advise sa akin na pinakamainam na paraan para makalimutan siya ay makipagrelasyon ako uli. Dahil naman sa gusto ko nang makalimot, natuto akong makipag-chat sa iba. Hanggang sa nakilala ko si Rodney. Hindi ko siya kilala ng personal pero naging palagay ang loob ko sa kanya. Naikwento ko sa kanya yung past relationship ko. Naging magkaibigan at nag-decide kaming magkita. Sa unang pagkikita pa lang namin masasabi kong iba siya. Kabaligtaran siya ng ex ko, napaka-professional. May pangarap sa buhay. At dahil mas matanda siya sa akin ng 4 na taon, matured na siya mag-isip sa lahat ng bagay. Napaka-understanding at napaka-effort. Kaya nasabi ko sa sarili ko na, ay, baka siya na nga ang hinihintay ko na papalit sa ex ko. Naging kami nga. Nung naging kami, lalo akong humanga sa kanya kasi napakabait niya. Kahit malayo ang bahay namin sa isa't isa at kahit 3 oras ang ibabiyahe niya, okay lang. Basta magkita kami. Kaya sabi ko sa sarili ko, siguro kaya ako nasaktan dati. Dahil siya yung pambawi sa lahat ng sakit. Hanggang sa may nangyari na rin sa amin. At wala akong inilihim sa kanya sa past experiences ko. Dahil gusto ko tanggapin niya ako kung sino ako, kung ano ako. At after nang may mangyari sa amin, lalo siyang naging caring at sweet. Ako kasing hindi ako yung masweet na tao tsaka showy. Pero na-appreciate ko yung mga ginagawa niya sa akin. Hanggang sa nalaman ko yung araw na buntis ako. Ang totoo, tuluriw ako nung time na yun kasi ayoko pa. Mahal ko siya pero ayoko pang mag-asawa. Ewan ko bakit ganun yung nararamdaman ko. Natakot ako. Pero dati nung kami pa nung ex ko, gusto ko nang mag-asawa pero parang sa kanya ayoko pa. Parang gusto kong i-enjoy muna ang buhay pagkadalaga ko. Na-realize ko na ang dami-dami kong gustong gawin. Ewan ko, pero yun talaga yung naramdaman ko that time. Sa aming dalawa ni Rodney, siya ang mas masaya nang malamang buntis ako. Ako iyak lang ng iyak kasi hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa family ko. Ako kasi ang breadwinner since nawala ang papa ko at may pinaaral pa ako na kapatid sa college. Pero humanga ako kay Rodney kasi pumunta siya sa bahay mag-isa. At matapang niyang hinarap ang family ko. At sinabi niya na handa niya akong panagutan. Lahat ng alinlangan ko that time nawala. Yung takot ko, pangamba ko nawala. Kaya nasabi ko sa sarili ko, napakaswerte ko at nakatagpo ako ng ganitong klaseng boyfriend. Nagkasundo kaming dalawa na after ko na lang manganak saka kami magpapakasal. Gusto niya na pahintuin ako sa pagtatrabaho pero hindi ako pumayag kasi ayokong iwanan ng family ko dahil ako nga lang ang inaasahan nila. Ang naging setup namin ni Rodney, tuwing off niya, uuwi siya sa amin. Hindi kasi kami sabay ng off at hindi rin ako pwedeng magbiyahe ng malayo. So, siya lang lagi yung pumupunta. Hindi ko na-meet yung family niya pero lagi niya sa akin kinukwento na excited na akong makita ng family niya. Wala na akong mahihiling noong mga time na yon. Naging kampante na ako at ibinigay ko ang buong tiwala ko sa kanya. Hanggang sa 4 na buwan na yung tiyan ko. Napapansin ko na pag umuwi siya sa amin, lumalayo siya pag meron siyang ka-text o tumatawag. Minsan nasa isang sulok siya pero deadma lang ako. Minsan din may nakita akong litrato ng girl sa cellphone niya pero hindi lang naman silang dalawa yung nandun sa picture. Group picture naman yun. Pero tumanim sa utak ko yung picture na yun. Tinanong ko siya, sino yung mga yan? Ang sabi niya sa akin, mga katrabaho niya raw. So ako nagtiwala ako sa kanya. At dahil buntis na ako, hindi na pumapasok sa isip ko na lulukuhin niya pa ako. Sa aming dalawa kasi, siya ang mas mabait. Siya ang laging umiintindi. Ako,
Madaling magbago yung mood ko, nagdidihi kasi ako. At mas kampi pa nga ang mama ko sa kanya pag nag-aaway kami. Hanggang sa lumipas ang panahon, ilang linggo hindi na siya bumibisita. Puro text lang kami at lagi niyang sinasabi na may problema lang daw siya sa family niya. Nagkukwento naman siya pero hindi naman daw big issue yung problema nila. Hanggang sa isang araw sinabi niya na gusto na niyang mag-resign. Uuwi na lang siya sa amin at dito na lang daw siya maghahanap ng trabaho. Sabi ko, okay, sige, if yan ang gusto mo. Pero sana, maayos mo kung ano man yung problema mo dyan sa pamilya mo. After nun, madalang na siyang mag-text at hindi na rin tumatawag. Pero binigyan ko siya ng oras, binigyan ko siya ng panahon. Kasi iniisip ko, sigurado ako na mahal naman niya kami na magiging anak niya. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ako ng text sa kanya na ang sinasabi ng kanyang text ay, "Hindi kita iniwan dahil hindi kita mahal. Iniwan kita kasi sa ating dalawa, ikaw ang mas matapang. At alam ko na kaya mo ano man ang mangyari." Naguluhan ako, bakit ganun yung text niya? Nag-text ako pero wala akong nakuhang reply. Tapos, tinawagan ko yung number niya, hindi na makontak. Sa araw na yun, doon nagsimula ang pangamba ko na baka may nangyari sa kanya. Pero sa likod ng isip ko, magtitiwala pa rin ako. Nababalik siya dahil baka may problema lang siya na ayaw niya akong madamay. Lumipas ang mga araw, wala na akong balita sa kanya. Yung pag-asa ko, unti-unting napalitan ng takot. Lagi na akong umiiyak noon. Buntis ako pero sobrang depress ako. Dumagdag pa ang pagiging breadwinner ko. Ako lang yung inaasahan sa amin. Yung isang araw na off ko, hindi ko magawa na puntahan siya dahil nilalaan ko sa pagpapacheck up ko. Kailangan kong makipagsiksikan at pumila ng mahaba sa public hospital para lang makapag-check up. Financially at emotionally super down ako. Pati yung sinasabi ng mga iba pang tao dumadagdag pa sa isipan ko. Walang gabi na hindi ako umiiyak. Gusto kong umasa na babalik siya kasi okay naman kami. Pero palabo ng palabo. Lahat na ng dasal na gawa ko para lang hilingin na bumalik siya pero hindi siya dumating. Dumating pa nga yung time na bago ako matulog, hiniling ko na wag akong magising kasi hindi ko na kaya. Pero nagigising na lang ako para umiyak at yayakapin na lang ako ni mama. Kasi panibagong araw na naman. Panibagong araw na dala-dala ko ang sakit na nararamdaman ko at judgment ng mga tao. Noong pagkakataon na yun, iniisip ko ano bang nagawa kong mali sa buhay ko. Ang gusto ko lang naman ay yung relasyon na handa ako na ipaglaban at magkaroon ng magandang pamilya. Pero kabaligtaran ang nangyari sa akin. Bakit sa iba ang dali lang maging masaya? Ang daling makahanap ng totoong tao na mamahalin at tatanggapin ka ng totoo. Ipinangako ko sa sarili ko na pagkapanganak ko, hahanapin ko siya. At para matapos na ang lahat, at makapagdesisyon na ako sa buhay ko. Dumating na nga ang araw na nanganak ako. Hindi siya nagpakita. Alam niya kung ano ang buwan at kung kailan ang due ko. Sama-sama ng loob ko. Pero lahat ng kasamaan ng loob ko napawi nang makita ko ang baby ko. Yung anak ko yung naging pag-asa ko. Sinabi ko sa sarili ko na siya ang magiging rason para bumangon ako uli. Isang araw habang naghahanap ako ng paraan para mahanap ko uli si Rodney, bigla kong naalala yung dati naming account na ginagamit sa isang social media. Binalikan ko yun at nagulat ako merong naka-add na number. Ibang number na niya. Dali-dali kong tinext. Hanggang sa nalaman ko, asawa niya pala yung nakasagot sa text ko. Ang sakit-sakit. Sa paghahanap ko ng kasagutan, hindi ko alam ang matutuklasan ko. Na yun pala ang matutuklasan ko. Nalaman ko na habang 7 buwan akong buntis ay nagpakasal sila sa huwes. Mga panahong habang ako'y naghihirap at mag-isa, sila naman ang masaya. Sinabi ko sa asawa niya na ako talaga ang girlfriend niya at nagulat siya. Kasi kailan lang inamin sa kanya ng ex ko ang tungkol sa akin.
Nagpakasal na sila at buntis na siya. Sinabi niya rin na manganganak na siya after 2 months. Nung time na yun, 3 weeks pa lang akong kapapanganak. Galit na galit sa akin yung asawa niya, bakit daw ako nanggugulo, kasal na sila. Bakit hindi ko raw pinigilan yung kasal nila kung totoong girlfriend ako. Sa galit ko, sinagot ko siya na, tanga ka ba? Sa tingin mo kung alam ko makakasal kayo. Habang kausap ko siya sa phone, naririnig ko na dumarating yung ex ko. Tinanong kung bakit siya umiiyak. After nun, biglang naputol ang tawagan namin. Tinext na lang niya ako at sinabi raw ng asawa niya na hindi totoo na may anak kami. At matagal na raw kaming hiwalay. Hindi raw kanya yung anak ko. Yun na yata yung pinakamasakit na sinabi sa akin. Okay lang sabihin na hindi niya na ako mahal. Pero para itanggi ang anak ko, hindi ko siya mapapatawad. Sinabi ko sa kanya na kahit magpa-DNA test kami, mapapatunayan ko na siya ang tatay ng anak ko. Tumawag sa akin ang asawa ng ex ko. Umiiyak. Hindi raw niya alam if maniniwala siya sa akin, kaya galit na galit yung asawa niya. Nung time na yun, naaawa ako sa asawa ng ex ko. Bumalik kasi sa akin yung hirap ng pinagdaanan ko nung ipinagbubuntis ko yung anak ko na puno ng problema. At nung time din na yun, nagdesisyon ako. Sinabi ko sa kanya na huwag siyang mag-alala dahil wala akong balak manggulo. Inalam ko lang ang katotohanan. Ngayong alam ko na may pamilya na siya, yun na ang gagamitin kong rason para mag-move on. Sinabi ko sa asawa niya na pakisabi sa ex ko na hindi ako maghahabol sa kanila. Kaya kong buhayan ang anak ko. Siguro nga sa pagkakataon na yun, ako ang tulunan. Pero sinabi ko na darating yung araw. Kung paano mo itinanggi ang anak ko, babalik din sa'yo yan. Hindi ako magdadala niyan ikaw. Napakaswerte ko pa rin kasi nilayo ako ng Diyos sa taong kagaya niya. Samantalang ikaw na pangasawa mo pa. Sariling anak nga niya itinanggi niya. Sinabi ko rin na yun na yung huling beses na magkakaroon kami ng communication. After noon, tinapon ko lahat ng gamit na may connection kami. Nagpalit ako ng number, nag-private, nagpalit ako ng name sa social media accounts ko. Nagpaka-strong ako para sa anak ko. Pakiramdam ko, anak ko ang naging swerte ko sa buhay ko. Kasi naging maayos ang buhay namin. Ngayon, 9 na taong gulang na ang anak ko. Isa akong government employee at maayos na ang pamilya ko. Wala akong asawa or boyfriend sa ngayon kasi hindi yun ang priority ko. At pakiramdam ko, hindi na para sa akin ang ganung bagay. Oo, bitter nga siguro ako dahil sa nangyari sa akin, pero ang dami kong natutunan. Natutunan ko na hindi pala sapat na mabait lang ang isang tao. Hindi pala sapat na understanding siya. Hindi pala sapat na mahal mo siya. Kasi kahit gaano mo pa siya kakilala or pinagkakatiwalaan, kapag natukso siya sa iba, wala na. Iiwan ka rin niya. Sa ngayon, wala na akong balita sa kanila. Ang huling alam ko, lalaki yung naging anak nila. Hindi ko rin inilihim sa anak ko ang nangyari sa amin ng tatay niya. Sinabi ko sa kanya lahat. Habang bata pa siya, gusto kong maintindihan niya yung sitwasyon namin. Na if dumating yung time na gusto niyang hanapin ang tatay niya, okay lang sa akin. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin ako ng explanation niya, pero hindi ko lang alam if takot lang ba siya or sadyang wala na siyang pakialam sa amin. Basta ngayon, kontento na ako at masaya na kami ng anak ko kasama ang pamilya ko. Maraming salamat. Nakakagaan po ng loob ang pag-share ng story. Muli, ako si Mary at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.